patinig at tunog. Isang masayang usapan ng dalawang batang magkaibigan. Sa isang maikling pag-uusap ng dalawang batang nagngangalang Faith at Ara, kanilang pinag-usapan ang iba't ibang tunog ng mga titik na A, E, I, O, U at ang mga salita na may kaugnayan dito. Uy, Faith! Alam mo ba kung bakit importante ang mga tunog ng A, E, I, O at U? Oo, alam ko yan, Ara. Dahil yan ay mga patinig sa ating alpabeto. Sila ay mahalaga sa pagbuo ng mga salita at tunog. Tama ka! Alam mo ba kung ano ang tunog ng A? Oo, yun yung tunog ng A, aso. A, araw. A, aklat. A, apat. A, anim. A, asukal. Magaling! Paano naman ang tunog ng E? Yun yung tunog ng E, elepante. E, eroplano. E, ehersisyo. E, espada. Tumpak! Paano naman ang tunog ng I? Yun yung tunog ng I, ibon. I, isda. I, ilog. I, ilong. I, ilaw. I, ina. I, inom. I, iyak. Oo, yun nga. Paano naman ang tunog ng O? Yun yung tunog ng O, oso. O, opisina. O, ostrich. O, ospital. Tama! At paano naman ang tunog ng U? Yun yung tunog ng U, ulap. U, uwak.
Uban. Usok. Ulan. Tama na tama, ang galing mo, Faith. Di ba ang saya pag-aralan ang mga patinig at mga salitang kaugnay nito? Oo talaga nga. Ang dami pa nating matututunan tungkol sa wika at mga tunog nito. Ara, ano sa tingin mo? Gusto mo bang subukan ang isang masayang laro tungkol sa mga patinig at tunog nila? Oo naman, Faith. Anong laro ang nais mo? Ito ay isang laro kung saan maghahanda tayo ng mga flashcards na may mga larawan ng iba't ibang bagay. Sound fun! Ito ba ay magiging paligsahan? Oo, tama ka. Ang layunin natin ay pagtibayin ang ating kaalaman sa mga patinig at tunog nila habang nag-i-enjoy tayo sa paglalaro. Exciting ito! Ano pa ang ating mga dapat gawin bago natin simulan ang laro? Handa ng mga flashcards natin. Ito ay magiging isang masayang pagsubok para sa ating dalawa. Sige, tara na't simulan na natin ang laro. Oo, Faith. Handa na ako. Ano ang unang gagawin natin? Ito ang gagawin natin. Ipapakita ko sa iyo ang isang flashcard na may larawan ng isang bagay. Kailangan mong sabihin ang unang patinig, tunog at pangalan nito. Game? Game! Ang saya-saya ng laro natin, Faith. Excited na ako sa mga susunod nating activity. Ako rin. Hanggang sa susunod na laro, Ara.